What's up sa inyo mga Tilapia Warriors? Welcome back to my channel. So, nandito tayo ngayon sa Sam's Lagoon para humingi ng free stickers. So, ayun. Yun yung binili ko last time. Yung magandang quality, high quality na filter pads. So, ayan, Geophagus, Flagtail, Albino Geophagus. Ayan, yun yung free stickers. Rowana Keepers Philippines, Sam's Lagoon, tsaka kay Sir Alex. So, maraming salamat. Wala yan kay Sir Owen, wala na daw, sayang, hindi ako nakakuha. Tsaka yung sa Rowana Intelligence. Pero, after naman nun, dumaan din ako sa Ethan Cyrils. Kasi bibili din ako ng media. So, andito na tayo guys sa pinaka-focus ng video na to, ang fishy habit sa Banawe, katapat lang ng Sam's Lagoon. Sa inyo planted tank nila, mga pinktail charakin ba yun? Charakin? Lovebirds? African lovebirds? Not sure, wala ko masyado alam sa ibon eh. Ayan yung Sam's Lagoon, no? So, ito na tayo. Una nyo makikita sa entrance, mga tanks, filter pads, aquariums for sale nila. So, meron sila dito fire mouth. Ang ganda nung iso. Ang ganda ng coloration, no? Tapos, green terror. Oscars, longfin Oscars. Goldfish. Paku. Bakanten tank, ayun na, parrotfish. Not sure kung parrotfish o Midas cichlid. So ayun, mga gravel, mga decoration para sa tank. So kasi may nagtanong sa akin kung ano mas maganda, kung may decoration ba yung tank o wala. Sa akin kasi walang decor lahat ng tank ko kasi mas madali linisin para sa akin. So ayun, mga African cichlids. Ito gusto kong kumuha nito, lemon barbs. Tagal ko na sila nakikita dito eh. Pero pag-isipan ko pa muna kasi wala lang. Parang gusto ko kasi nangungolekta ng isda. So kunyari sa mga barbs, tinfoil barbs, albino tinfoil barbs, ganun. Eh yung lemon barb na yun, ngayon ko lang nakita yun. Eh na tinfoil barbs, saka albino tinfoil barbs. Tiger barbs. Sword tails, not sure kung magkano. Koi angels, fan tails, yun. Meron tayo dito ang tetra, tsaka isang bala shark sa likod. Mga platys, Mickey Mouse platy, Mickey Mouse, not sure. Ayun, ang ganda na mga rancho na to, mga tricolor na calico. Barbs, tsaka golden gourami, swordtails, kohaku, or koi. Mga oranda, mukhang oranda. Oranda goldfish. Marble angelfish. Tapos, ayan. Ito naman tayo sa baba. More goldfish. Ang ganda ng shape ng ryukin. No? Tsaka yung oranda, grabe yung coloration ng oranda na yun. Ang ganda ng color. May space lang ako, dami ko nang biniling isda, promise. Pag-ipunan ko yung tinfoils na yun, try kong bumili ng ano. Ayan, silver dollar. So, sadly, wala na palang supply sa wholesaler niyan. So, ayun. Hindi pala makapag-stock nun ngayon. Ayan, ang ganda niyan, yung may lababo sila para easy to use, easy to water change ko nun. More African cichlids. Ito ba nandito? Ayun o. Mga exopearl na flower horn. Not sure sa strain. So, ayan. Ma-pearl sila lahat. Tapos may plums. Ito, meron sila dito ng thigh silk. You know. Tsaka HBRTG ata yun. And so, may mga sorority beta sila. Sorry, sorority beta talaga. Mga female beta pang sorority. So, sa mga gusto ng maraming fighting fish sa tank nila, pwede sila mag-sorority ng mga beta. And mga tank, supplies, pumps, fish food. Dito naman tayo.
And guppy. So, ang ganda na AFR. Kaso may EBM na kasi ako ngayon. Tapos, gusto ko mag-focus muna sa isang string para mas madali ma-handle. So, in Corydoras. Iridescent shark. Ito, leaf fish. African bush fish. Leaf fish ata yun. So, ayan. Tetras. Tugando. Ito, kumuha dati ng tuxedo ko yun. Leuporinus. Ganda. Ang lalaki ng platin eh. Ang gaganda. So, sa mga gusto mag-breed ng platy, pwede kayo pumunta sa Fish Habit. Pearl scales. Tapos, ang bait ng owner. Talagang inusog niya pa yung sako ng pagkain para lang makapag-video. So, maraming salamat, sir. Sumatra barbs. And tsaka meron pa mga koi sorteos. Sumatra barbs. Ang ganda ng ganitong mga fish. Kaso, wala ka talaga akong space. Ang dami ko talagang gustong alagaan. Kasi wala lang, nakakatawa lang. Fish hobby. So, ayan. May mga HP white ata ba yun? So, meron din sila dito yung tiger mosaic. Ayan, no? Pwede kayong kumuha male and female shrimps. Tsaka na yung tetra. Ang dami nilang AFR ngayon. So, pili na lang kayo guys. Discus. Tsaka tiger barbs. Shoutout sa owners ng Fish Habit. Maraming salamat at pinayagan nyo ako mag-video. So, what's up sa inyo mga tilapia warriors? Nakauwi na tayo. Well, actually, yung video na yun is like 2 or 3 days pa. So, kasi medyo naging medyo madami nangyari for the past few days. Kaya medyo hindi ako nakapag-video ng maayos. Pero ito, unahin muna natin kung ano yung binili ko sa Fish Habit. Ito na din yung parang reveal ko ng bagong tank setup. So, ang binili ko sa shop na yun is itong hydrilla, nakalimutan ko yung pangalan. So, hydrilla. So, ayan, dalawang stem. Aya, parang dalawang bundles for 60 pesos each. So, bali 120 lahat. So, ayan, ganyan kadami. Yan. So, ayan lang muna sasabihin ko for now. Pero, ito yung mga for sale ko na guppies. Gusto ko yung flashlight. Ay, guppies tuloy na flower horn fry. Ayan, hindi pala yan. So, hindi ko ibibenta yung Diba? Pero ayan, for sale na yan, 200 each. Smurf strain. Pwede ko send sa inyo yung picture ng parents. Tsaka yung sample growouts kasi ito ay batch 2. Pero ayan guys, doon naman tayo sa Rawana. So, di ko muna pag-usapan ito masyado for the next video na lang. So, ayan pala siya. Nakatago lang. Kasi ayaw nang parang nakakalat. So, ayan yung isa ko pang tank. So, ayun. Yehey. Apat na yung 5 galon ko. 4 kips. So, dito naman tayo sa Jardini ko. Sorry ko para ang bilis ng video kasi tinatry ko na lang tapusin to ng maayos while explaining lahat ng info na kailangan kong paliwanag para sa mga viewers. So, ayan. White background. Oh, may tubig. Mukhang may kailangan ako check mamaya. Pero, bago yan. Ito na nga pala yung napalanunan ko dun sa MGBCH raffle. Sa metallic snow white Jardini. For sale ko siya. Ang SRP or market price, tama ba, ng metallic snow white Jardini is 3.5. Pero bibenta ko ito ng 2,000. Parang yun yung price range kasi ng normal Jardini, 1.5 to 2,000. So, yun, ibibenta ko siya. Pambibili ko na lang ng milk ng baby sister ko. Kasi baby sister ko na gumagamit pa rin siya ng breastfeed. So, yun. Legit naman yung guys. Di naman ako yung parang papaawag. No. Para lang kasi parang price to. Tapos, at the same time, para siyang papakita ng blessing, gano'n. So, yun.
bibenta ko siya tapos pambibili ko ng gatas yung makuha ko money out of that. Kasi at saka kung bakit ko siya bibenta ng 2,000 is meron niyan parang issue na may saka may mga na-research din ako na ano yung totoong logistic or legit na platinum giardini is dapat ang legit na platinum giardini yung white coloration niya hindi siya nagbabago basta-basta eh. Hindi, unlike yung mga giardini na dumating nga daw, yung iba daw doon parang may night tank treatment na lang. I'm not so sure sa mga sinasabi ko, pero yun yung na-research ko. Shinare ko din yung sa Rowana Keepers Official. So yun, pwede nyo naman panoodin doon yung legit research nun. Pero yan siya kasi, yun na yung kulay niya ngayon. Iba yung kulay niya na dumating siya dito. Pero naka-white background na siya. So, pero naka-ano na yan, may bibili na yan. Bah, may bibili na yan for this week daw. So, PPMP muna kami. Update ko na lang yan. So, ayun guys. Hope you like this video. Like, share, and subscribe. Maraming salamat sa panonood. TNCS Fishkeeping out. Peace.